And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Meron daw cancer si Papa. Ay, tinatablan din pala ng sakit ang mga masasama. Itago niyo ako sa pangalang Sarah. At ito ang aking secret file. Isang araw, tumawag sa akin si Mama. At ang sabi niya, meron ka raw cancer. Malala na raw. Alam mo ba kung anong nasa isip ko noon? Talaga, tinatablan din pala ng sakit ang mga masasama. Pero ang sabi ko lang kay Mama ay, kailan pa? Sagot niya sa akin ay, 9 months ago. May ilang segundong katahimikan ang lumipas na parang gusto nang umiyak ni Mama. Pero sabi ko, anong gagawin ko ay dalawang araw. Sa loob ng 2 araw, ayaw nga kitang isipin. Kaya sinubsob ko ang sarili ko sa trabaho. Trabahong na pagsumikapan ko kahit wala akong suportang nakuha sa inyo. Posisyong na paglagyan ko kahit puro pasakit ang idinulot ninyo. Pero kapag nababakante ako ng gawain, naiisip ko, ano kayang itsura mo? O mukha ka na bang mamamatay? O baka isa na naman to sa mga palabas mo para maawa ang lahat sa'yo? Pauwi na ako galing trabaho nang biglang mag-text si Tita Rosita, kapatid mo. Ang sabi niya ay, dumalaw naman ako. Kung tutuusin, hindi lang si Tita Rosita ang nag-text sa akin. Simula ng araw na sinabi sa akin ni Mama ang kalagayan mo, inaraw-araw niya akong i-text na matutuwa ka raw kung sakaling dadalaw ako. Maya-maya pa, ay biglang nag-ring ang cellphone ko. Sinagot ko. Si Tita Rosita ang nasa kabilang linya. Sabi niya, "Hello, Sarah, kumusta ka na? Natanggap mo ba ang text ko?" Sumagot naman ako ng, "Opo, natanggap ko po. Okay naman po ako, medyo busy lang sa trabaho. Marami kaming projects kaya baka hindi ako makabisita. Pauwi pa nga lang po ako galing trabaho." Sumagot naman si Tita Rosita ng, "Ganun ba? Nandito kasi kami ngayon sa ospital. Kung hindi ka makadaan, baka pwedeng makausap mo man lang si Papa mo. Alam mo namang birthday niya ngayon." Sa totoo lang, kinalimutan ko na nga na birthday mo sa araw na yun. Tinrato kita na parang patay na kahit alam kong humihinga ka pa naman. Pero sige, hindi naman ako ganun kasama para hindi ka batiin since anytime, anywhere, pwede ka na mag-disappear. So sinabi ko kay Tita Rosita na, sige po. Ilang segundo ang lumipas ay narinig ko nang iniabot ang cellphone at meron ng lalaking hirap nang magsalita sa kabilang linya. Narinig ko ang salitang, "Anak. Anak." Pilit kong ninamnam ang salitang binitiwan mo. Sumagot ako ng, "Opo, happy birthday po." Hindi ko masabi yung salitang Papa kasi hindi ka naman naging ganun sa akin. "Salamat anak, kumusta ka na?" Tanong mo sa akin. Ilang segundo ako naghagilap ng tamang isasagot sa'yo. Kasi ang gusto ko talagang sabihin ay, eto, masaya, nakawala na sa impyernong bahay mo. Pero, inalala ko syempre, magpapakabait ako kaya ang sabi ko sa'yo ay, mabuti naman, busy sa trabaho kaya pasensya na hindi ako makabisita dyan sa ospital. Hayaan niyo po pag may libreng oras ako, ay baka pwede naman akong dumaan. Sumagot ka naman ng, "Naiintindihan ko anak. Alam ko nasaktan kita noon. Kaya sana ay mapatawad mo ako. Huwag mo akong intindihin. Mahal kita anak. At proud na proud ako sa iyo."
O siya, baka nakakaistorbo na ako sa'yo. Sa kabilang linya, alam ko mangiyak-iyak na siya. Kaya, para hindi na maging madrama pa ang lahat, tinapos ko na rin ang tawag na yun sa mga salitang, "Salamat po. Sige, bye." Hindi ko na alam kung sino sa ating dalawang unang nagbaba ng tawag, pero sobrang lamig ng mga kamay ko pagkatapos ng tawag na yun. Sa loob ng 15 years ay unang beses kong narinig sa'yo na humingi ka ng tawad sa akin. Akalain mong inabot pa ng 15 taon para masabi mo sa akin yun. At akalain mo ba namang kinailangan mo pang magka-cancer para maging mabait ka? Sana noon pa. 3 beses mo akong tinutukan ng kutsilyo. Hayop ka. Ang sabi mo sa akin, huwag akong maingay. Lulong ka sa droga. Sinasaktan mo si mama gamit ang lahat ng bagay na pwede mong ipanakit sa kanya. Lahat ng pwedeng ihagis mo. Pati si mama na ihagis mo na. Hindi ko makakalimutan ang kabi-kabilang pasa ni mama sa mukha. Puro pag-iyak ni mama at pagsigaw mo ang naririnig ko sa tuwing gabi. Inaasok-akusahan mo pa si mama na may ibang lalaki. Hanggang sa tinutuo ni mama na magkaroon nga siya ng ibang lalaki. Isinama ako ni mama at iniwan ka namin sa bahay na minana mo pa sa mga magulang mo. 4 na linggo. Simula nang umalis kami sa poder mo, umasa ako na magbabago ka. Hahanapin mo kami. At magsisisi ka sa lahat ng mga ginawa mong pananakit. Baka pwede pang mabuo ang pamilyang matagal nang wasak. Pero hindi nangyari yon. Tinanong ko si mama kung talagang sila na nung lalaki. At ang sabi niya ay oo. Ayaw na niyang bumalik sa iyo. Wala na akong nagawa nun kundi umiyak ng umiyak. Ang gulo. Ang gulo para maranasan ko lahat ng yun. I was just 16 that time. 5 months later, nabuntis si mama ng kinakasama niyang lalaki. Sinabi ko kay mama na gusto ko magtrabaho para may pantustos ako sa pag-aaral ko. Sinang-ayunan naman niya ako dahil hindi na nila ako kayang pag-aralin pa. At isa pa, masela ng pagbubuntis ni mama. Sinabi ko rin na bubukod ako para malapit sa papasukan kong trabaho at papasukan kong eskwelahan. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga yun yung mga rason. Gusto ko lang lumayo sa kaguluhan. Gusto ko lang ng kapayapaan. Malayo sa inyo. 6. Ika-6 na araw simula nang ibinalita sa akin na malala na ang lagay mo. Biglang tumawag na naman si Tita Rosita. "Hello, Tita." Sagot ko. Pero nagulat ako ng boses mo ang narinig ko. "Sarah, kailan ka bibisita?" Tanong mo sa akin. Maya-maya pa'y nagsalita ka. "May gusto lang sana akong sabihin ng personal. Kung pwede nga lang akong makapagmaneho at makapunta sa iyo ay gagawin ko. Pero mahina na ako, anak." Ang sabi ko lang ay, "Sige po, hahanap ako ng oras. Kailangan ko na po umalis kasi may kailangan pa akong gawin sa opisina." "O sige anak, mag-iingat ka palagi." Sagot mo sa akin na para bang hinang-hina ka na. Sabay baba ng tawag. Sabado noon pero nagtatrabaho pa rin ako. Pagkatapos noon ay dumaan muna ako ng simbahan malapit sa opisina. Sigurado akong hindi ako makakapagsimba bukas kasi may outing ang kumpanya. Kaya sakto ayun, may anticipated mass. Gabi. Ewan ko ba? Pero parang mapaglaro ang pagkakataon dahil parang nananadya ba? Para sa akin yata talaga yun.
yung misang yun. Kasi ang homily tungkol sa pagpapatawad, hindi ko makakalimutan yung sinabi ng pare. Sino ba ang nahihirapan kung hindi ka magpapatawad? Yung taong nakasakit ba sa'yo? O ikaw na punong-puno ng galit? Meron ka bang peace of mind kapag hindi ka nagpatawad? So go an extra mile. Love your enemies. Forgive those who persecute you. Only then you will have inner peace and joy. Magparaya, magpatawad, upang magkaroon ng mapayapa at masayang kalooban. Magmahal ng walang kapalit. Magpatawad kahit masakit. Natagpuan ko na lang yung sarili kong umiiyak. Buti na lang may dala akong panyo. Pagkalabas ko ng simbahan, tumawag ako sa boss ko. Nagpaalam na ako. Nagpaalam ako na I cannot be with them tomorrow. May emergency ako. 7 in the morning. Niready ko na yung sarili ko. 2 hanggang 3 oras ang babiyahihin ko makapunta lang sa'yo. Inisip ko na lang, pabonus ko na sa'yo to. May kasama naman ako sa sasakyan ko. Hindi nga lang tao, kundi mga Mickey Mouse stuffed toy na hindi ko alam kung sino nagpapadala tuwing birthday ko. 3 taon na sunod-sunod. Paborito ko kasi si Mickey. Kaya lang wala pa rin umaamin sa mga manliligaw ko. Maraming nagkaka-interes sa akin, pero dahil workaholic ako, hindi yun yung priority ko. Pakiramdam ko intimidated sila sa akin. Tsaka ayaw ko ring masaktan at ayaw ko ring magkamali. Gaya ng nangyari sa inyo ni Mama. So habang bumabiyahe papunta sa'yo, tumawag ako kay Mama at sabi niya sa akin, kabibisita lang nila ni Tito Jemson kahapon. Yung lalaking kinakasama nung maghiwalay kayo. Asawa niya na ngayon. Sabi ko, pupunta ako, pero ang sabi niya, may lakad daw silang pamilya. Sabi ko na lang ay, sige po. Ilang minuto pang lumipas ay nag-text si Tita Rosita. Nagtatanong ulit ito kung kailan ako makakabisita. Sabi niya, hinihintay mo raw ako. Paulit-ulit mo raw tinatanong siya kung hindi ba ako darating. Sabi ko na lang, 30 minutes po. Nandyan na ako. Habang nagmamaneho, iniisip ko, ano naman kayang sasabihin ko sa'yo? At ayun na, nakarating na ako. Nakarating ako sa sinasabing room number mo. Pagdating ko sa tapat ng kwarto, nandun halos lahat ng kapatid mo. Nagmano ako isa-isa sa kanila. Lahat sila matagal ko nang hindi nakikita. Ang laki mo na, masaya kaming makita ka, mabuti nandito ka na, kumusta ka? Mga sabi nila sa akin. Maya-maya pa niyakap ako ni Tita Rosita. Inalalayan ako papasok sa kwarto mo. Pagkita ko sa'yo, ibang-iba yung itsura mo. Malayong malayo sa itsura mo dati. Wala ka ng halos buhok. Katamtaman lang ang katawan mo dati, pero ngayon dikit na yung mga balat mo sa mga buto mo. Yung kulay ng balat mo parang ang dilaw-dilaw. Ang dami mong marka ng mga tusok. Nakapikit ka na para bang kahit anong oras ay pwede na magtuloy-tuloy ang pagpikit mo. Hindi ka nadidilat pa. Hindi ko akalaing darating ang araw na yung taong kinamumuhian ko noon ay kaaawaan ko ngayon. Pumeso ako sa gilid mo at sakto may upuan doon. Nandito na po ako. Paglilinaw ko ng boses bago magsalita ng tuwid. Tapos nagsalita ka. Sarah, anak, salamat. Mangiyak-ngiyak ka nang makita mo ko. Nagkwentuhan tayo tungkol sa trabaho ko. Kahit nahihirapan ka magsalita, pinilit mo pa rin magkwento kung paano mo nalaman na may sakit ka. Ilang minuto pang lumipas, sinabi mo sa akin na pinagluto ako ni Tita Rosita ng paborito kong ginataang bilo-bilo. Kasi naalala mo na ito yung paborito ko nung bata pa ako. Iniabot sa akin ni Tita Rosita yung pagkain. Pero hindi ko alam
kung bakit di ko siya magawang kainin. Kasi nagsimula ka ng magsalita. At ang sabi mo sa akin, pinagsisisihan mo lahat ng ginawa mo, sabi ni Mama. Na sana naging mabuti kang tatay sa akin. Sana naging mabuti kang asawa kay Mama. Nagsalita ka tungkol sa paghingi mo ng tawad sa Diyos. Sa lahat ng mga kasalanan mo. Sabi mo pa, halos lahat ata ng ginawa mo ay puro mali. Pero kung meron ka mang maipagmamalaking desisyon na alam mong pinakatamang nagawa mo sa tanang buhay mo, ayun ay ako. Ako ang pinakatamang nagawa mo sa tanang buhay mo. Hindi mo lang naalagaan ng tama, dagdag mo pa. Kahit hirap na hirap kang magsalita at huminga, nasabi mo pa lahat ng yun. Parang kinurot yung puso ko pagkatapos mong sabihin yun. Alam ko sa kaibuturan ng puso ko na hindi ako naiiyak dahil sa kalagayan mo o dahil lang sa nararamdaman ko. Pero na-realize ko na ito yung unang beses sa loob ng buong buhay ko na nagkaroon tayo ng ganong pag-uusap. Pag-uusap na sana naging dahilan para magkaayos kayo ni Mama. Pag-uusap na sana naging posibleng dahilan sa pagtalikod mo sa droga. Pag-uusap na posibleng naging dahilan na pagkaayos-ayos ng pamilya natin. Pag-uusap na kinailangan dati pa. Parehas tayong umiiyak noon. Tapos hinawakan ko yung kamay mo. Paulit-ulit mong sinasabi habang umiiyak. Patawarin mo ko, anak. Sana mapatawad niyo ako ng mama mo. Patawarin mo ako, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Paulit-ulit mong sinasabi yun. Hanggang sa sabi ko, opo, Papa. Napatawad na kita. Okay na po yun. Sa pagkakataong yun, alam ko na kahit gaano kasakit, napatawad na kita. Alam ko na bago pa ako pumunta doon, napatawad na kita. Parang inantay mo lang akong dumating. Kinabukasan, hindi ka na gumising. Binigay mo sa akin ang bahay na minana mo sa mga magulang mo. Habang nag-aayos ako ng mga gamit doon, meron akong nakitang note na nakalagay sa rep. Nakasulat doon yung birthday ko, yung address ng bahay ko. At may nakasulat doon na Mickey Mouse. Napaluwa ako nang makita yun. Ikaw pala yung nagpapadala sa akin ng paborito kong Mickey Mouse. Oo. Minahal mo naman pala ako, Papa. Ilang taon nang lumipas. May sarili na akong pamilya pa. Masaya ako. Masaya ako dahil napakawalan ko ang sarili ko sa buhay ko na puno ng galit, sakit at hinanakit. Minsan, ang pagpapatawad naman, hindi lang para sa taong binigyan mo ng kapatawaran, kundi para sa sarili. Para maging malaya ka. Para mas maging masaya ka. Para wala kang bigat na daladala. Muli, ako si Sarah. At ito
ang aking secret vow. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.